Hi guys! So for today's video, I'm super duper excited na i-share sa inyo yung nabili kong bagong camera. Like, I've been dreaming this camera for the longest time. So halata naman sa title ng video na ito kung anong camera yung tinutukoy ko. This is the Canon powershot G7X Mark II. Finally, napasa kamay ko na talaga siya, okay? Kasi nga, ang daming mga YouTubers na, nagre-review nito, yung mga positive feedback nila, positive reviews nila about this product, mapa-local man or international YouTubers. Ang gaganda, kasi isa itong camera na ito na may recommend nila for vlogging, okay? Kaya, talagang tagal ko nang gustong bumili nito. Okay, let's open this one. No, actually, na-open na to ng friend ko. Kasi nung pag-pick up niya, syempre kailangan siya i-open, i-check kung kompleto ba yung mga inclusion, something niya. So ako naman, ngayon ko pa lang siya ma-open. So sa pag-open mo, ganyan. Ayan, bumungad agad yung yung resibo. So ito yung resibo, kitang-kita. So meron pala silang 1-year service warranty. And then ito, this is parang handbook nila. Handbook or manual. Yan, ito. And then, ito yung sa charger nila. I-check ko pa kung mayroon akong adapter nito. Ayan. Ito yung charger. Ano ba tawag nito? Adapter. Ito. Battery charger. Ayan. And then, yung battery niya. Yung model ng battery niya is the NB13L. Ayan. And then, may free pa talaga na memory card ng 32 GB. Ayan. Wala na siya sa packaging niya kasi nga, di ba, yung pag-pick up, tinilay agad nila. Ayan. Next, ito. Oh, strap. Ayan, may free strap. And, last but not the least, di ba, tinapon ko lang, narinig na rin is, yung camera na talaga. Ayan, nakalagay siya dito sa isang parang container or something. Ayan. Tapos, nakabalot pa siya na parang, hindi ko alam na tawag yan. Basta parang styro. Ito guys, ang liit niya. Tapos nag-research ako kanina lang. I think nasa 320 grams yung bigat niya. It's very handy. Yes, it's very handy. Kaya pala talaga siguro, nare-recommend din ito ng mga vloggers or mga YouTubers. Kasi nga, it's packetable camera. Liit niya, tsaka hindi siya bulky or something. Ayan, ang ganda. Super black. So, dito yung switch ng on and off. Ayan. So, hindi ako matechi, guys. Kung gusto nyong malaman yung specifications talaga ng Canon G7X Mark II, ilalagay ko na lang siya sa description box, okay? Wait, dito naman na side. Dito makita yung wifi. Yes, it's a wifi ready. Tapos, i-connect mo na lang siya dun sa phone mo. Mag-i-install ka lang, I think, nung app ni Canon. Pero hindi ko pa siya na-try. Tapos, dito naman sa ilalim, dito mo makikita yung lalagyan ng cord and ng battery. Ayan. Hindi ko alam kung kano. Talaga hindi siya mag-focus. Pasensya na. Ayan, di ba? So, what I like about it is yung flip-up screen niya. Ayan. O, di ba bongga? So, ayan na siya. Tapos yung pag-close mo. Ganyan. So, kung magre-video ka pala, dito mo siya pipindutin. Itong may red dito na mark. Diyan siya para mag-play ng video. Tapos, kung mag-titake ka naman ng photos, dito sa taas. This one. Okay. So, ngayon, itatry na natin siya. Ilalagay ko muna yung battery niya at yung memory card. So, hindi ko pa ito masyadong kinakapa eh. Kasi, I think may mga magandang settings pa talaga nito. Pero maganda yung kuha. So, yun na naman yung i-research ko. Okay, hindi na natin patagalin pa. I will insert the photos that I took using this camera para naman makita natin or ma-check natin if okay din ba siya for photography. Okay?
So ngayon naman, I will insert my selfie photos using this camera. So, yun yung mga selfie photos na nakuha ko using the camera. At saka sobrang linaw niya, guys. Sobrang linaw. So, next, ipapakita ko na sa inyo yung mga sample videos na, of course, kuha ko using this camera as well. So, check it out. So, hi guys! Oh my God! Ito na nga. So, ngayon, ginagamit ko na po yung Canon G7X Mark II. So, tignan nyo naman yung difference niya, guys. So, ayan na siya, guys. Ayan. So, ito na. As you can tell, iba na yung quality ng video natin because I'm already using the Canon powershot G7X Mark II. Ayun, ang ganda. Pasensya na haggard versus ang lola niya ngayon. Umalis kasi ako kanina, so sabi ko, pweditin ko dito dapat pagpapatuloy ko na yung pag-film. Okay, before I will end this video, guys, hindi ko pa pala nasabi where I got this camera. I placed my order at Kimstore. Tapos, pinick up siya ng friend ko sa Technopop, Blue Bay Walk, Pasay. So, ang daming branches na Technopop, guys. And then, okay, how much this camera? So, it's 27,200 sa Kimstore. Sa iba kasi, guys, like Camera House, nasa almost 36,000 siya. So, iba, see the difference. Talagang, ang laki ng na-save ko. Yeah, all in all, I love this camera and I'm super duper satisfied sa kanyang quality. Basically, yung cons lang naman niya, wala siyang mic input. So, hindi siya malalagyan ng mga Rode mic or something. And then, hindi napapalitan yung lens niya. Okay. So, for me, okay na din naman sa akin. Kasi maganda din naman yung quality niya, guys. Super, super ganda talaga ng quality. For me, it's still worth getting kahit 2019 na. Hindi masasayang yung pera nyo, guys, if you will invest it to have this camera. Kasi it's still worth buying. Ayan, for me. So, that's it for today's video, you guys. So, sana nagustuhan nyo tong video na ito. At sana kahit paano nakatulong din naman ako. And, yeah, if hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, feel free to click the subscribe button. And, para naman maging updated kayo, click the notification. See you on my next video. Bye-bye!